guys, for today's video, ituturuan ko kayo paano mag-login or gumawa ng Google account. So, kung gusto mong malaman, wag mong skip at patuloy lang kayo. So, first, pumunta tayo sa Google. Click natin. Tapos, may makita tayong Gmail dito sa babaw itong may mukha. So, click natin. And, click natin tong manage account on this device. Tapos, click natin tong add account. Tapos, pipiliin natin tong Google and checking info. So, antay-antay tayo ng konti. Tapos, click natin tong create account. Pipiliin natin tong for myself. So, lagyan natin ng first name at last name. So, lagyan ko ng Joy. Tapos, Pepito. Tapos, pindutin natin itong next. At lumabas yung birthday natin. So, month, day, 21, year 2001. So, gender, female, tapos next. So, lumabas dito yung format sa Gmail mo. So, pipiliin ko yung Pepito Joy. Mag-create na lang ako kung anong gusto. So, Joy, Pepito. So, yun na. So, click natin itong next. Hindi pwede. Lagyan din siya ng number. 18. Hindi pa din pwede. So, ito yung ilalagay natin. Tapos, next. Lagyan natin ang password. So, pindutin mo lang yung yes, I'm in. Tapos, ito na yon. Meron ka ng Google account. So, next. Agree, I agree. So, meron ka ng account. Back natin. Makikita mo na yung Joy Pepito. Meron ka ng account. Click natin. So, ito na yon. Meron ka ng Google account. So, guys, yun lang po. Salamat sa panood. Bye-bye!